Ulam gulay. Yan. Sitaw na luto ko. Yan, kasama si bro at saka si Jason. Kain na na. Matay, kumain ka na madaming matay, oh. Kumain po ako. Dito kaya. Kaya nag-direct sa YouTube. Sa YouTube na tayo. Yan. Hey! Tapos ka na, Len? YouTube ko sa Jamit ko. Dami ko nakain. Ay, Yung ba yung magalang kulay? Ha? Nintel kayo mga... Sa'yo itong ganito. Ha? Sa'yo. Hindi ko naman pili yan, ang pangat ang sabi. Pero kapag ano ko doon, gagamitin mo rin. Hindi ko pa binili. Ngayon ano ko lang ito binili, kahapon. Pag nakita ko pang suot mo. Hindi bagay ah. Hindi bagay, kasi ako hindi bagay. Ang bahay Ha? lang. Hindi, no? May sinasabi si si Jess. Kain ba? Nasalubong daw. Kain. Tipaklong. Tipaklong. Ulian ko yung tipaklong. tingin ka doon, no? Oh, ito, tipaklong daw. Gusto mo ba tipaklong? Makakuli mamaya kami. Tipaklong nga. Manguhuli kami mamaya tipaklong tapos papakain daw sa'yo. Ching, akin na si King. Oh. Ching! Ching! Hindi ikaw, Ching. Ching! Ay. Sino hindi Sino? ako? Sino yan? Hi, Ching! Punta ka dito, Ching. Tama ikaw? Halika dito. Tama ikaw? Ang laki mo. Ayan si Chloe, oh. Chloe. Nako! Nako. Sino ate? Baka iyakan ako niyan eh. Kain po. Kumain ka na, Chloe? Tingin ka siya. Tingin ka. Magpapit Punta ka dito, Ching. Yes. Magpapit ka. Kain. Oh, si Chloe. Ching, sabi mo. Naligo ka ng ilaw. Watching! Aray ko. Oh, ganyan na kami. Bating. Kain. Aray mo na sila. Ano sepok tawagin mo kambal? Wala, umalis. Puntang barangay. Pumuntang barangay daw. Kain mo na sila pati. Loko kang bata ka, ah. Umalis, tulog ka mo. Papahuli yan. Gusto niya sa kanya matira. Patay. Kung may matira. Kung may matira, titirahan na namin eh. Nagutom ka pa? Kumain ka ba? Sarap pumunta sa ilog, no? Pulpo ka? Pulpo ka pa? Pulpo ka na. Ano pa to? Christine. Wow, sino nagpulpo? Ako lang. Nakakuha. Doon. Tingin ka dun, ah. Hi guys! Kain ka? Oh. Buka. Ano inulam mo? Hotdog? Bata. Ngayon pa ako bibili. Sarap. Daddy ko matalolo ka pera. Kain po, ah. Ang gatas. Hindi na tayo nakapag-ahit, ah. May tipaklong ba? Ito na lang. Tipaklong. Uy! Tipaklong. Hindi maubos-ubos. Ang dami, ah. Buti sa YouTube, ano din, random din yung viewers mo dyan. Sa mga bro ah. Siyempre, Buta Plus pa. Pag ano nga, nakakasang libo siyang, nakakasang libo siyang subscriber. Sino man kayo, wala pa? Sino si?
Ha? Oh, dapay lang yan. Si Madam Sonia? Dakang ba? Okay. Hmm. 1,000 pera. Madam Sonia. Isang libong subscriber. Kada live mo na isang libo. Bisita namin si Boyong. Boyong Butike. Si Boyong Butike, yan o. Pwede ako mag-comment sa YouTube. Gamit si Madam Sonia. Ha? Pwede lang? Bunso namin na pogi. Ay guys, kain tayo. Matakaw. Kapatid kong ano, mas pogi lang ako. Sumangot. Si Boy sumangot yan. Ayan. Boy Buret. Pangalan mo ano eh. Boy Buret. Kaya to? Sa magkakapatid, ako yung pinakapogi. Ha? Si Chloe. Dino lang. Triplets. Kate, man! Ay. Op. Unang ka bro. Triplets sa kakulitaro. Naku, walang bungangan na. Saan ka naligaw sa ilang? Nalikuan na. Tinapon niya yung ano, tinapon ni Raven yung tipak lang. Sinapin niya. Di na nilunok. Oo pa. Kinain eh, kinain sa... Sarap. May ano lang, susukang. Ay, ito susukang ano. Susukang po. Kaya mo na, ito lang, hawakan mo ng konti. Sakto. Mamaya ilabas mo lang yung manikat at masasalita na lang ako. Ba't ang best kumain ni Juan? Ba't din? Mag-live ka o mag-ano? Ano? Ano pa nangyayari sa pulag ng kapot, mababa? Ito lang. Sakto lang. I-check yung YouTube nyo. Di ba napansin mo naging YouTube namin sobrang baba? Di, tas baba. Oo, nakita ko nga. Yung unang napansin ko, baba. Ilang hours na, kundi pa lang. Hindi, yung ano, yung makarang linggo na, ano na, 40K, 2 araw na, gano'n. Kasi nga, dahil sa ano, may gumawa ng ano, ng playlist ni Bebang. Hmm. Ngayon, tuwing sinesearch si Bebang, yun yung lumalabas. Naharangan yung mga videos namin, kaya hindi na yung mga upload. Yun, Wala ka ng playlist mo, yung mga lumang videos. kinontak namin yung ano, kinontak namin yung gumawa. Tapos, anong Kaya nangyari? pinadelete namin. Doon na pumayag ba? Ano eh? Bata? Tatay. Mm. Dinit ng tatay no? Oo. Yung tatay, ano, nag-YouTube din, pero yung anak kasi siya yung nag-aawa. Ah, Nag-ano siya, gumawa siya ng playlist ni Beba. Eh, di alam, Ano yung views nyo? di alam ng ano, magulang. ay, gumawa siya ng playlist para panoorin. Eh, ang kasi YouTube naman ginawa, yun yung sinasuggest, yung playlist na gawa. Buwan na. Nakakalat sa ganito. Di gawin mo, gumawa ka rin ng sarili mong playlist. Di nga pwede kasi nga, mahalangan nga yung bago mong ano, upload. Eh, ang playlist na ano, lagi-lagi yung playlist mong ano. Yung ginawa mo lang yung lalabas tuwing mag-search lang. Hindi, pwede rin maglagay ng ano eh. Pero tinignan ko yung Updated na YouTube, bago. mga upload natin ang nag-aandaran na. Ha? Mga nag-aandaran. Yun. Mga videos natin. Yung mabababa. Yung nag-aapang. Kasi nung isang araw, pagkita ko yung isa, binabad ko ako yung 85. Ngayon 100 plus na. Nag-aandaran. Sitaw bro. Yung review bumaba. Ano? Tumakan tayo. Siya na ba siya na? Pwede kang bala na tumagay? May sitaw pala tayo eh. Na? Oo, pag bumili. Ang sitaw. Talong bumili. Mahal doon sa daya. Ang love niya eh. Mura ka mem?
Ang dami Wala rin binili yung ni talong. Tagpi. May talong pa dyan, oh. Hindi ko alam na may sitaw dito eh. Kasi, kagila? Dito, winda lang. Oh, pinagin Ito, darkness. no? Kasi yung talong, Kapag din pala yan. Ay, ano, talong pala yun. 3 piraso. Yung Ano? sitaw, Ano? diba? Yung alimutatang mo dyan? Tarong ko. Meron siya. Bumili sila kaninang Oo. maga. Galing kay. May binibili ni Tagpi na Kasi lang, 3 piraso. Pagsaw lang. Yung batang Tagpi Tilimar. What? Mura yung bangus na. Hmm? Mura lang na. 200. Magkano kilo? 2. Log. Mahal? Kasi ang kalahati sa amin, ano eh. Ang gano'n sa ating kalahati, mahal no? 100 plus. Ha? So, 1 plus. Sarap. Ang dami ko nakano. Uuwi na ang balong. Ako yung busog na. makabulang kayo ni Bunso ng taba oh. Oh? Ito, malapit ka ng katawan ng tambal. Ang layo. Ang layo. No? Hmm. Yung itsura oh. Wala nang kasi doon kamit eh. Overtake na. Lang? Naku, yan naman yung target. Pabakason. Kaya nga po eh. Lalo na yun si Tyrol oh. Oversteron. Ano ba sila pang tatabayin nyo? Hindi yan lagi lang doon, di naman yung tumaganyan talaga yung ano. Walang mataba sa kanila. Oo no, wag silang payat. Sino? Yung lovely. No? Pati naman sa inyo, ay kurang mataba. Sino? Kurang mataba sa inyo. Hmm. Ate niya. Yung isa. Panganay. Sino? Matabar na ta. Yung pangalan nila? Hmm. Nila, si ate. O sa ate, hindi. Hindi, nagpapapayat lang, nag-ano lang yun no? Lobat. Bye-bye. Nagpadala pa naman yun. Paano